Hello mga Sangkay! Welcome back to my channel. Ito po muli ang inyong Sangkay na si Sangkay Lons, muling nagbabalik. Kumusta? Kumusta kayong lahat? Sana nasa maayos na kalagayan ng lahat. Mapadito sa Pilipinas o sa mga nasa ibang bansa, dobling ingat tayo, no? So, mega love shoutout sa inyong lahat. Sa Team Sangkay Original, Team Sangkay Sponsors, Team Kalingap, Kuya Val at Edna, Kalingap Rab. Sa lahat ng aking mga followers, supporters, and subscribers, sa mga lolos, lolas, OFWs, and PWDs. Mega love shoutout sa inyong lahat. And of course, I love you all. Ayan. Kumusta kayong lahat, mga Sangkay, mga Kalingap? Mega love shoutout also kay Roel and Rachel. Sa Team Rochelle, no? Lahat ng mga Team Rochelle dyan, Team Rochelle fanatics, no? Mga fans nila. Team Kalingap, Kalinga Partners, Team Kaliwat, no? Yung grupo ko. And of course, sa aking mga sponsors, kay Tita Bing, ang kanyang YouTube channel ay Horbin TV Vlog. Subscribe po natin. Kay Tita Mina, Haramilyo ang tita kong Violet. And kay Mamita ng San Diego, California. Mega love shoutout sa inyong lahat. And of course, sa mga nagmamahal kay Sangkay. So, ngayong araw na ito mga Sangkay, pag-usapan natin ito, no? So, siguro alam niyo na kung ano yung pag-uusapan natin. Nakita niyo na dyan sa thumbnail. Patungkol ito kay Marilyn TV or Marilyn Pablo, no? Tinatanong ko dyan kung basher nga ba talaga si Marilyn TV, no? Sa Rochelle, no? Napansin ko kasi nitong mga nakaraang araw, no? Siya ang pinag-uusapan dito sa social media ng mga reactors patungkol dito sa mga di umano na basher siya ng Rochelle. Sa totoo lang, no, mga Sangkay, mga Kalingap, kinausap ko si Marilyn Pablo, no? Tinanong ko siya, basher ka nga ba ng Rochelle? Sinabi niya naman dito na hindi, no? Base sa pagkakakilala ko dito kay Marilyn Pablo, no, Marilyn TV, wala akong nakita or napanood sa kanya na tahasang kanyang binabanatan ang Rochelle, si Roel at saka si Rachel, no? Wala akong nakita o narinig sa kanya na paninira. Sa mga napapanood ko sa kanya, siya ay sumasagot lamang, no? Sa mga tao na mga nagbabash sa kanya. Hindi siya galit, wala siyang galit dito kay Roel and kay Rachel, kundi doon lamang siya sumasagot sa mga bashers, sa mga viewers na nangbabash sa kanya, no? Malinaw po yan. Malinaw na inamin din niya mismo sa akin na never siya nang bash kay Roel and kay Rachel. Siya ay sumasagot lamang sa mga bashers dyan, no? Sa mga fanatic siguro. Yun lamang ang kanyang sinasagot. Sa mga reactors na gumawa ng reaction patungkol dito kay Marilyn Pablo, patungkol doon sa lumabas na comment di umano na Marilyn TV, no? Nag-comment ng hindi maganda patungkol kay Rachel na Marilyn TV, no? Sana sa akin lamang, no, i-verify nyo muna kung authentic nga ba yan or legit nga ba yan yung nag-comment na yan, no? Kung siya nga ba or gawa-gawa lamang, no? Marami kasi dito sa atin, lalo na sa mga kalaban, no, na gumagawa ng mga fake accounts para lamang ikasira ng taong gusto nilang siraan. So yun po yung dapat gawin natin, no, before tayo mag-judge ng isang tao, before tayo maniwala sa mga comments na nandiyan dyan, verify muna natin kung authentic nga ba yan, no? Kasi alam na natin ang kalakaran ng mga taong nandiyan ng mga galit, no? Gagawa at gagawa ng paraan yan para masira ang isang tao na kanilang kinasusuklaman or ayaw nila sa isang taong yan. Hindi natin, si Marilyn Pablo, noong mga unang panahon, no, never din akong bumanat dito sa kanya nung mga panahon na binabanatan siya nung yung year 2020 or 21, ganyan, no? Kasi nagkaroon na ng mga issues ito si Marilyn Pablo noon. hindi ako nakiano dito sa kanya kasi nakikita ko naman sa kanya na pagka maging kaibigan mo ang taong ito, no, magiging totoo rin siya sa iyo. Ganon din naman tayo, no, kahit sino naman, na ang isang tao pagka maganda ang pakikitungo sa iyo, pakikitunguhan mo rin ng maganda. Pero ang isang tao, pagka nakitungo sa iyo ng hindi kagandahang pag-uugali, pakitaan mo rin ng mas hindi kagandahang ugali. Di ba? Ganun lang yun. Kung meron man pagkakamali nung mga nakaraan panahon si Marilyn Pablo, no, kalimutan na natin yun. Huwag na natin ungkatin pa, ulit-ulitin yung mga pagkakamaling yun kasi ang tao nagbabago. Lagi yan yung sinasabi nila na porket kesyo ni Inang, ni Kalingap Rab, na porket malapit kay Kalingap Rab, alisin po natin yun sa isip natin. Tingnan natin yung tao, yung pagkatao niya sa ngayon. Huwag natin tingnan ang pagkatao niya noon. Sa tingin ko yung mga ganyan, no, yung mga paninira na yan, normal na yan. Kaya dapat tayo ng mga viewers, maging maging wise tayo, no? Kung ang isang tao, isang reactors diyan, galit sa kapwa, sa isang tao, sa kapwa reactors niya, tingnan natin, balansihin natin lahat, no? Hindi porket ina-idolize natin itong reactor na ito, sige na lang tayo, makikinig na lang tayo ng makikinig sa kanyang sinasabi, na hindi natin i-verify kung totoo nga ba ang kanyang mga sinasabi. Yun yung sinasabi ko na viewers, maging wise tayo, maging wise tayo, no? Na hindi tayo nalilinlang ng iyong ina-idolize, na kasi, alam natin, no, pagka yung isang tao, galit sa isang tao, walang sasabing mabuti yan sa kanyang kalaban. Puro paninira yan, no? Yun yung dapat pag-isipan natin. Kaya maging wise tayo. Si Marilyn Pablo, tingin ko, hindi gagawa ng isang bagay na ikasisira niya sa kanyang pagkatao. Sa ngayong panahon na ito, no? Itong nakita ko yung tunay na Marilyn Pablo. Hindi siya gagawa ng mga bagay-bagay na alam niya na ikasisira rin ni Kalingap Rab, no? Alam natin na malapit siya kay Kalingap Rab. Kung siya man ay magbabash diyan, kung siya man ay magbabash kay Roel at saka kay Rachel, feeling ko hindi niya kayang gawin yon. Dahil may respeto siya kay Kalingap Rab, irerespeto rin niya yung mga kamag-anak ni Kalingap Rab. Kaya yung mga nagko-comment na yan, na gumawa ng fake account ni Marilyn Pablo, no, mag-isip-isip tayo, no, na, at saka sa mga viewers, yun yung sinasabi ko kanina, na i-verify natin kung authentic nga ba yan, kung totoo nga ba yan, kung legit nga ba yan, yung nagko-comment na yan. Kasi alam natin na ang isang tao, gusto niyang masirang isang tao, gagawa at gagawa ng paraan yan, lalo't lalo na nagawain talaga nila yan, yung mga ganyan. Yan yung mga natutunan nila sa mga kaling sa mga grupo nila dati, na ngayon nandito sa Kalingap, na nagsusumiksik sa Kalingap. Ito lang yung aking reaction patungkol dito, no? Kasi, sa kaliwat kanan ng mga kung sino-sino mga reactors dyan, na nag-content kay Marilyn Pablo, kilalanin niyo yung isang tao, no? Basta para sa akin, si Marilyn Pablo, walang pangbabash, wala pa akong nakitang pangbabash kay Roel at saka kay Rachel, no? Na direktahan na kanyang binabalahura itong mag-love team na ito, yung mag-partner na ito. Siya'y sumasagot lamang sa mga bashers, no? Sa mga bashers niya. At saka yung comment na yan, yun yung sinasabi ko, i-verify natin kung authentic or legit nga ba yan. So muli, maraming salamat mga Sangkay sa panonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Sangkay, subscribe nyo na po ako. Click yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na aking gagawin. Like and share itong video na ito mga Sangkay. Kita-kits tayo ulit sa susunod na video na aking gagawin. Ingat kayo sa ang dako ng mundo bang kayo naroroon. Paalam na mga Sangkay, paalam.